For now po, no, it's still under investigation, so in Angeles City investigation, no, but in one of our discussions when we were there, of course, it's really important that when we do construct, tama talaga yung construction materials na ginagamit mo. At the same time, kailangan nandoon yung aspeto na kailangan ini-inspect din talaga yung building habang ito ay ginagawa. Hindi lang po yung after nung... Hindi lang yung pagkatapos na. Yes, So, of course, pag sinabing may inspection yun talaga. Tapos talagang mayroon kayong programa, because of course, the engineers would know better than we do, no? So, of course, the recommendation of the engineers, how often it should be inspected, how often, while the building is being constructed, they have to go there, no? So, yun po yung yun yung isa sa mga major things na pag-usapan during the time that we were there at the Angeles City collapse. Thank you, RD. Siguro ay mainam na parting natin ang tanong na ito sa ating DILG tungkol doon sa ano yung mga dapat tutukan ng pamahalang lokal at may mga instruction ba ang DILG kaugnay nga nitong nangyari na pagbagsak dahil di ba sila yung nag-i-issue ng mga construction permits at ang munisipyo, ang City Hall ang unang mga hinihinga ng mga various of permits para makapagtayo ng mga struktura. Hindi lang ultimo yung simpleng poste ng kuryente, hinihingi ng permit, bahay, and then ito, building. Ano po ang instruction ng DILG, particularly sa pamahalang lungsod ng Angeles at siyempre sa kabuuan po sa iba't ibang mga pamahalang lokal natin? Ayun sir, actually nasabi na rin po ito ng ating pong RD, Ma'am Shelby, no? So, if we say na magtatayo ng building, we make sure, no, na yung mga gamit, yung mga materials na gagamitin, ay yun po talaga yung tama and yung prescribed, no? And if, kagaya po ng sinabi ni Ma'am Shelby, yung pagtayo ng building, hindi lang po yung inspection is i-inspect yung materials and then after that, after na or pag nakatayo tayo na yung building. So we conduct continuous inspections. We make sure na compliant po yung mga materials na ginagamit nila all throughout the construction of the building. So we can't further comment anymore kasi syempre we're still undergoing investigations and baka po in the near future, meron pong mailabas pa po talaga na mas concrete na explanation and guidance po, no, pagdating sa ating mga local government units.